Hi, this is Elle and welcome to another budget makeover. Grabe, ang tagal na nung last budget makeover natin. Kaya sobrang excited ako i-share to sa inyo dahil unang-una, ang theme nitong makeover na to is Korean-inspired, K-drama-inspired. As in, sobrang happy ko sa look na to. And pangalawa, for the first time ever, nagtatry tayo ng 2-part series para sa makeover natin. Kasi nagpa-poll ako before, tinatanong ko anong gusto nyo makita pa dito sa channel natin. And marami sa inyo na gusto nyo malaman yung process, like paano ba tayo nagka-come up sa design? Bakit yan yung pinili natin? Saan ba tayo nagsha-shopping? Paano tayo naghahanap ng isa-shopping? Like lahat ng mga detalye ng mga bagay na yun na hindi ko na-share normally sa mga ibang video natin. Kasi pag nilagay ko yun lahat, ang haba-haba na nung magiging video natin. So naisip ko, itry natin tong 2-part series. Kaya, welcome sa part 1 nitong K-drama inspired budget makeover. Dito sa video na to, i-share ko lahat yung details na yon. Anong app yung ginagamit ko kapag ka nagle-layout ako. And meron pa tayong pa-DIY, like paano kami nakagawa ng wall art na galing lang sa mga libreng materials pero sobrang cute ng kinalabasan. Hopefully, ma-enjoy itong video na to and marami kayong matutunang bago at abangan nyo yung tour and reveal nitong makeover natin. We're here! Hello, Vic! Hi! Hi! So, siya si Vic. Siya yung owner nitong Eva Budget Makeover natin. Ang budget natin lahat dito is 35,000. Anong size pala nito? Nasa 24 lang siya. 24, including na lahat, no? Buo. Pero full-time ka ba dito? Or... nagkaroon ng changes doon sa project namin. So, inalaw na nila kami na mag-work from home. Kaya dito talaga ka nag-stay. Dito na talaga. So, buong araw ka nandito, kaya kailangan talaga. Yes. Dapat para naman happy ka. ganahan ako. Ganahan magtrabaho. Ganahan mag-work. Pagdating naman sa layout nito, ito na ba yung perfect para sa'yo? Or okay sa'yo mag-play around sa layout? I think, ikaw, kung meron kang may recommend na ibang layout. Okay. Kailangan ko ng pag-isipan yung design para dito sa studio unit natin. So, ito yung itsura niya ngayon. Very minimal lang. Tapos, karamihan naman dito sa gamit niya, i-reuse natin lahat. Tapos, ito naman yung kabilang angle. Ang ginagamit kong app is itong Home Design. Hinseb! Bakit? Ba't siya na ganyan? Ewan ko, biglang nag-ano. Kasi app. Kala niya app. Nag-app siya. Hindi yun yung sinasabi ko. Home Design app. Ito, hindi ka Gaba na, sige na. Ito yung before. Ito yung layout niya before. Makikita niyo. Ayan siya. Gusto niya nandun lang yung bed kasi sometime in the future, papaplatform niya yung buong area na yun, tapos papatong niya dun yung kutsyon, tapos maglalagay siya ng mga storage sa ilalim. Kaya natin ikikip dun yung kama. Then the rest of the space, pwede na natin ikot-ikutin. So, ang isang option na iniisip ko is, kung meron kayong ganitong kalaking cabinet, ayoko siya nandyan. Parang ang storbo niya dyan sa parang prime spot. Ililipat ko dito sa tabi ng ref. Ang bulky na nung ref, yaman na, magtabi-tabi na yung mga bulky sa isang area para hindi sila, di ba, hindi na yung maraming bulky parts. Tapos, dito ko gusto maglagay ng desk sa corner. Parang ganyan. Very office, command position ka ganyan. Itong sofa, dito na siya sa kabila. Yan. Another thing na gusto kong i-add, gusto ko maglagay ng very low divider sa tabi ng bed. Para rin yung bed, hindi mo kitang-kita. So, mag-add tayo ng low table. Ito. Parang ganyan. Diba? Tapos, ang ganda ng pwesto ng working area mo. Nakatingin ka, nakaharap ka sa window. I love it. Feeling ko ito na. Sige, sa ano yung nai-envision mo na in terms of color? Ano ba yung accent na gusto mo? Siguro more on mga ganito. So, neutral din lang naman pala yung gusto mo? Oo, neutral din siya. For majority, mag-neutral lang naman tayo. Siguro green. Kasi green din yung gusto mo. Gusto mo ng ng fresh? Oo. Ng maaliwalas? Yes. Okay. In terms naman kasi, syempre ako, mahilig ako maglagay ng artwork, na ganyan konting personality. Anong gusto mong makita? Actually, meron akong mga postcards dito na wala talaga akong paglagyan. Kaya nilagay ko lang siya sa isang frame. Sige. So, travel photos na vibe, and then minimal, and then neutral with accents of green. So, definitely, ito yung for sure na una kong gagawin. Yung cabinet natin, gagawin kong white. Papalagyan ko siya ng sticker. Yan.
Diba ang aliwalas agad? Tapos gusto ko ng malaking rug dito sa living area. Yan, ang cute! Anyway, syempre neutral lang. Medyo shocking naman tong rug natin. So, palitan natin ang texture. Tsaka most likely, ang iniisip ko, maglalagay ako ng mga floor cushions or floor chair. Ayan, pwede kang magpo-floor chair dyan. Tapos, gawin lang natin white-white or something. Kailangan nang isipin yung, like, ano yung gagawin kong accent wall. Saan ako maglalagay ng artwork? Saan ako maglalagay ng lamps? Kailangan ba ng additional mirror? So, ang una kong idea, gusto ko magkaroon ng accent corner. Yung room side, gusto ko siyang visually i-separate. Alam mo yung trick ko naman yun pagdating sa paint. Sabihin natin, gusto ko lang siya ng nude color. Where is you? Yan, kunwari ganyan lang. Kahit na nasa isang studio ka lang, visually, magmumukha siyang separate room. Sa mga videos natin dati, anong mga inspiration mo, favorite? Actually, ganon? yung kakapanood ko lang, yung latest video mo. Kasi, di ba meron kang mga furnishings din ng mga ano, ganit, mga surplus. Yung mga second-hand video. Yes, second hands. Kasi, actually, most of the items here are second hands. Talaga? So, Ako rin, ganun itong ako sofa, talaga. Oo. And then, itong dalawang Ay, yes. challenge yan. Gusto natin ng mga second-hand. Na-enjoy kayo. Mamaya nandun na ako sa marketplace at nagtitingin-tingin. Yes. Nagtitingin tayo sa marketplace ng mga unang-una table. Naghanap ako ng parang ganito lang. Or ganito. So, inquiran ko lahat ng mga meron, magkano, titignan ko ano yung pinakasulit. For the bed divider, gusto ko yung IKEA na parang Kallax na shelf. Ito. Yan, ang gusto ko. Ayan o, na-imagine ko, diba, nakaganito siya dun sa side. Dahil for sure, pupunta ng IKEA, titingin na ako dun ng mga items na pwede kong bilhin. Iniisip ko, ano ba yung mga mura dun na pasok sa budget natin? Mga ilaw, lamps, ganyan. Like, tignan mo to, $5.90. Pwede ko ilagay sa corner kasi kahit anong lamp, kahit pa magkanong lamp, mas magandang maglagay ng mga lamp sa corner. Nakaka-fresh, nakaka-bright ng space. Ayan o. I think bibili ako nito for $7.90. Parang sulit yung vibe na ibibigay nito. And sa ceiling, kasi bulb lang yung ceiling niya ngayon. For $420, ayan, may pagganyan ka na, di ba? May drama ka na dun. Cute! So after kong makolect yung lahat, kinokollage ko lang sila para makita ko visually. Ito yung una, dun sa side nung bedroom. Kinollage ko dito lahat nung gagawin ko. Then, dun sa kabilang side, ito mas ropa ata to kaysa dito. Tapos, kung nakikita nyo tong design na to, ayan, magdi-DIY tayo ng artwork. Dahil nga, nag-iisip ako ng mga tipid way, pero maganda visually na art. Itong design na to, ayan. Actually, nakita ko lang to online. Ayan, nakita ko lang to na parang plywood na pinagdikit-dikit. So, parang nakiisip yung idea, naku, ang dami naming retaso na 1/4 na plywood. So, libre na yun. Tapos ang dami ko acrylic paint dyan. So, ito na yung na-create natin na look dito sa space. Nakikita ko na yung layout. Ayan na yung accent wall. Ito yung table from Japan Surplus. Tsaka yung desk niya. Grabe, na-excite ako. Tapos, gumawa na ako ng list para pag mag-shopping tayo. Ito. So, ito yung list natin for IKEA. Si Joanne kasi yung mag-shopping, kaya gusto ko yung list. Malinaw na nandito lahat ng kailangan para siguradong wala tayong makakalimutan. Hi! Wait, kailangan ba patayo? Ayan. So, yung paint, patingin nga, kasya ba yung shelf? Tapos yun na, continue natin sa ceiling yan. Kabaliktaran, no? Parang ganun. Para mas malinis. Nandito na tayo. Nandito na lahat ng mga in-order natin. So, share ko ngayon sa inyo lahat ng mga pinamili natin. At kung saan natin nabili. Mag-start tayo sa IKEA. Ito yung binili kong ilaw. Ayan, yan yung ilaw natin dito. Tapos, meron akong lamp na sobrang cute. Ganda! Dito yan sa corner. Tapos, binili ko tong picture hanger. Mamaya lalagay natin yung pinaprint natin na photo dyan. Tsaka, mga shelf. And, yung Kallax shelf natin. Yan yung lalagay natin na divider dito sa bed. Meron din tayong floor lamp.
So, naghanap lang ako actually nung mga affordable na mga lighting fixture. Dahil gusto ko lang na magandang glow, pero hindi naman kailangan mahal. Yan naman yung center table na binili natin sa Japan Surplus. Foldable yung mga legs niya. Ayan. So, ang cute niya. Though, marami na siyang mga gas, ganyan. Kaya, i-repaint lang natin siya ngayon ng all white. Sobrang cute dahil Korean inspired tayo. So, naghanap ako ng bedding na yan, gingham na green. Look. And, naghahanap lang ako actually dun sa marketplace. Tapos, may lumabas dun na Japan Surplus din. Sabi niya, floor cushion. Tapos, pag ano nung size, malaki, like 50 by 50. Tapos, ito yung pattern. Sobrang cute. Itong desk natin, plus yung storage na yon, is Japan Surplus din siya. Pero, hindi siya sa marketplace ko nakita. Sa Six Majesty Japan. Tignan niyo. Ano to? Pang boost? Extension para makabit dun. Star margarine. Huwag po kayong gumaya sa akin. Cherry fur. Mag-cherry fur kayo. Meron na kasi siyang existing na lap table. So, bumili ako ng isa pa. Kailangan niya ng extra counter dito sa kitchen, tsaka extra storage. Ayan na, meron na tayo. Instant. So, marami ako mga ganito. Lumang frames lang. Like, magkano lang to. Tapos, ipipaint lang natin ng nude color. And, yung DIY na sinabi ko kanina, yung mga cutout. Ito na siya. Pipinturahan din natin. Ipipaint natin ito. Ayan, babaliin ko pa no? Ng magandang kulay mamaya. Nagpa-cutout lang tayo sa mga retasong plywood. Ayan. Na 1/4. Tapos, didesign na natin siya. Ayan. Ganyan lang. Nagdala ako ng mga acrylic paint. Ayan na. Ito, niready na natin. So, dito tayo magtitigla ng mga kulay. Anong masasabi mo sa ano ko? Color combination ko. Yeah! That's good! That's good, that's good. I love. Love. Ito na yung artwork natin. Look. So, bubuhin na lang natin siya ng mga tali. Ayan yung mga lumang frame natin. So, pinipaint lang natin ng kakulay nung accent wall natin doon. Meron tayong last DIY. Extra ko to sa bahay na canvas. Feeling ko baka kulangan yung art. Doon na lang tayo para dito sa wall na to. So, pinapatuyo na lang natin yung pinaint. Ayan. Ang gulo ko, tapos bubuuin na natin siya. Tapos, isa pa sa nakikita yung ginagawa ko kapag nagme-makeover is nagpapaprint lang ako ng mga artwork, ng mga photo. Ito yung maliliit. Ididikit ko sa wall. But for now, ito yung pinaprint ko. Mga ano niya to, photograph niya. Like, sa'yo nag-shot, travel shots niya to. Ganda. Look! Talagang K-drama na K-drama yung feel. Ayan. So, nagpapaprint ako sa Wonder Photoshop. Sa mga nagtatanong, photo paper lang to, normal. Ito yung ilalagay natin. Yung picture hanger na binili natin sa IKEA. Ayan. Ganito yung style natin. Sa ilalim, meron din na ganun. Cute! Ano? Dapat makapal yung buhol mo. Yun na dapat. Para naka-washer siya. So, ito na yung mga DIY natin. So, ito yon. Tapos paint ko lang ng neon sa gilid. Wala lang. At saka, cute! Sabit na natin. So, Hitaw. ikaw. Para naman. Yung height na naman. Mga 10 minutes ba to? So, sinabit muna natin dyan yung DIY wall art natin. Ang cute niya. But, yun na yung part 1 nitong K-drama makeover natin. Hopefully, na-enjoy nyo tong video na to. Na-enjoy nyo lahat ng yung mga sinishare kong mga detalye kung paano tayo nagde-design, paano tayo nagde-decor, at kung ano-ano. And, Ano na sa'yo? ano na? Ano nga sa'yo? Ano? Ako na yan. Ano na sa'yo? Bye-bye na kayo. Ano sa'yo? Bye! See
See you sa tour, tsaka sa reveal. Naalala mo, ano yung itsura ng space mo before? Yes, super. 1, 2, 3, open your eyes.